Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasaritaan ni paghahanting nga Marlon nga napauluan iti timang ngalap. Kunang datoy, Dear Manong Nemi. Maayayatan ni nanang iti sumangpetak dito'y balay manipod iti inak panagpana. Adagam iti igid ti baybay Manong Nemi ket kaduan na nga panagkalap iti pagsapulan dagiti head of families. Naman pesan pa makuna nga head gabutaon pa asawak nga magkaslasyakon iti panagka ama dagiti talungan na talo nga kakabsat ko Manong Nemi taawanen ti amami gabuta siyak tinauna idi natayen dedi tatang manong siya ko na ti mapanagkalap tapno adda mapan ilako ni nanang nga ikan tapno kasta kat adda kwarta ngo saran mi nga igatang kadagiti kasapulam mi tinaldaw. Naggraduarak lang ti high school Manong Nemi naman pa adda mat interest ko nga makapagtuloy nga agpasa takayat kumat Manong Nemi tagbalin nga siman. Yung sa bagay manong orisaan akong nga graduar iti kinasiman may sa akong nga siman. Bumabatok, pumapana, Manong Nemi, mabaling ko ako na yan nga siyak ti kalalayan nga pumana dito barangay mi, wano dito lugar mi. Basta nagranakam no ka kini Arnel Sambusunido, Manong Nemi nga mapanagpana. Nalaingmad ni Arnel Sambusunido nga agpana, Manong Nemi, ngam nanalay nga, tada dumat ti mapanakim iti suna. Ngam na babae iti pagsasaritaan, jakla mo, baka agkalaing kami. Umis-isam nga rin nanang Manong Nemi nga nangawat iti inubon o rin mga ubon Manong Nemi nga natatagsil. Aray nako, Jesus, malunga kilo na ito. Isla, may isang ubon kat 20 kilos. Ni nanang met, nalabas met na. Di kat nagawitak ko mati 40 kilos. Kaya na, kitne, nakadadudi kita saan nga reject. Nanang, hanyo ko na nga da reject dita. Tamabalin amin na ita. Reject ko na da bangbangan. Nalaklakad bayad na anak. Di kita mulmol. Ibata yung di kita bangbangan ka na mulmol. Alap-apat nga maarami di ka kilawin. Kinitunok na da bangbangan. Di kito balaki. Kada bugsi. Ken talakitok. Dapat na alam nga malaga. Yan. Imbes ko mga siyak ti mga itarus iti komprador Manong Nemi nga mapan ilako ngem ni nanangan. Tadayo nga ron yan ti komprador napiyakin nanang da ikarganan iti labana wano banggera na banyera tamapan na ilako Manong. Dinanamid ko mga Manong Nemi napanak nagdigos ng buwal na nagsukat, nag-short, nag-sando. Katimbati ni nanang Manong Nemi nga para si daen mi inloto ko na linang tak Manong. Kalpasan na
Tangaruna ko, tagtuna ko, tunwa kong di bangbangan. Ikatek na jay lalat na sa kunto, medyo apro-aprusan. Ngiti soy, nga kalamansi apo, nagimasan. Kada timulmul nga, imbatik manong nemi, siniksika kon, inalap-up ko, sa ko iniwa-iwan, apo, nagimasan. Numuna kita da perres dito arubayan mi manong nemi. Persak, apa. Kapag sumuntan manong nemi nga sumangpet, naging talo nga kapsat ko nga naggapoy ti eskwela. Ay, hindi kami manong. Good. Tapos na kami lagmasa. Manong, Nay, nagimas na bangbangan na yun. Sut sila tayo. Nung ay dito sida, tatangarot mol-mol. Kilawan. Nangarot si datay ta. Adalin ng tak. Sige, sumar kayo. Tagsukat kayo, ha? Naawang pa ninanang naman na ilako nakalapak. Inuan niya nagiti mabalin yung obrain ditan. Obrain yon. Tapos sa alang ninanang tag-ubra, ha? Nagiti assignment yo. Homework yo. Aramay doon yung asigod. Uwan. Awan danag manong. Umay matan nagiti barkadak manong tamo. Darot nga naggapo. Kiti bye-bye. Pari Marlon! Hey, pare. Apo na yan. Ke? Ada pulutan na yan. Kita, ang problema at pulutan yan. Diyan mainom. Ada! Ang problema. Basta da kami, kasi nga oras na muminga na pang nagpana, umay kam dito yun ha. Nga damatin na 2 nga 4 kanto. Subo. Tapos din kasi nagitulog yan. Teon. Manong nemi imadu kami. Yung maglagid din ta talaga nga talungan rakkel nga multi na lap up ko for me. Panangimas na ko naman. Ay, biyag ti igit ti bye-bye. Kunak tinakam ko mano. Aging ka nga da mapasungatan mi nga naka-short nga naka-sleeveless nga babae. Pare Maran, data man ang tegrasya. Di man ang eba data. Abi ka sa mo masikugan. Sikamat. Abi ko masikugan. Kang kanayon ganito, igit ni Bayban, o rin sa nga selag. Pampanagpa kami suna. Di ka man. Ano nga ta? Isundo na nga ta tagbaling asawa? Diya kahit nga baling asawa ki suna? Dabay. Lalaka ini suna eh. Ano lako lang sa mga GRO ah? Ipatpatig na ka ni Eva. Patpatig na ka talaga ka bata. Isong harti mismo nga nangipaay ti kinabirhen na. Kahit hindi maparamanam, ala. So, dahil na po na yan. Diyak kursunada gitu po na. Apay, kitam na bay, at rin piglat na. Kinatuling na, ubing na ta. Natuling, so sugat na, so piglat na po na. Sakit, naka-sleeveless. Agpakpakita, tipuon, di barukong na. No saan nga nakabra, apaw. Kaya isumot na magustuhan. Kaya, darapahap ko, itibiyag. Gusto na lang talaga kagunoodin siguro, kabata. Siguro, no saan nga na tayo dito tatang, kadin tultuloy na tayo isot kalat. Uri no mangalap lang dito tatang, kan uri mangalap akmet. Kamay lang nga tamat nga gastusan, di pa nagbasag ti kolehiyo eh. Kahit ko nagbaling nga siman. Siman kamay. Siman? Ano nga siman? Si Mama Martek. Hindi makasadigan ni Eva manong nemi. Hello guys, how are you? Mga nagtugaw kan. Amok man lang nga tiyaw may ara-aran kita uminom ka nagpulutan. Uminom maklawasit sa kagpulutan. Umabayak ka, sweetheart. Sweetheart ka nga, sweetheart. Ano nga ron? Kit sweetheart ka men. Tagnubyo ta men. Nakakaapal kayo. Ano? Sumat nga tilap ko ni Marlon. Naglain nga bumatok. Kasto na katawa manong na yun. Hindi kakaduhak nga umininom. Hindi baga ni Eva nga naglain nga kada nga bumatok. Katala ka, ba't nga naglain ka bumatok? Dugiti nagpanaam ko ma. Diba? Napagka nagpalag di tangrib. Kat nagadalim di tangrib. Dinalain ka bumatok. Sa alang nga neta, tangrip, batok-batukan na. Bumat-batok pa iti kuweba neta. Kita mo, adaman na iti kuweba iti tangrip, di ba?
Di kami sweetheart? Iti tangrib, nadumo-dumo na putsura eh. Bumatok ka. Di labas ti tangrib. Mabaling nga dara kita'y panakakuweba na. Opo, nag-ibas ka din na ito. Sumbrag, kuweba sa dara kita na pupukngekan. Tsak! Yung baglaki din ta, napautak, nga bumatok. Ano, sweetheart? Ito na rabi, madamdamahanin. Nabanugak. Eba, siyakon. Pag nanuka. Nilatamarlon ti kayat ko. Huwin manong nemi kasla hanggang ako nang agnubyo kami kini Epa. Saan ko ang inarim so na? Saan ko nga sana ka na panidyo balay da nga nang pasyar nga nang ibagati I love you kan kuana. No di kat harig na no labsak tag sa o manong nemi saan ko paglastog. Isut imay nang arim kanya. Tanong kasta nga dak iti ikit di baybay nga agparparabas ti oras umay isuna. Umabay kanya manong. Siyempre siya sino ko matisaan nga masulisog. Ni Eva manong nemi ket arig na kanya ket sulisog. Isut umuna umarakop. Isut umuna nga mangyasdeg karigiri bibig na. Isut umuna nga mangagek karigiri bibig ko. Ape ko mga sanak ang response. Ket nabang lumet. Ken kastamat ten awamat nakaimimas met digiri bibig na manong. Idi-igid ti baybay manong nemi nga binurak ko ti kristal ni Eva. Kinapudno na manong nemi nagkaredwarang kami ti elementarya ken high school. Idi pala nga talaga crush kanya. Kadi di na nanayin ti tawen mi manong nemi 18. 18. Idi binurak ko manong nemi ti kristal na. Takonak nga rod, imbaglaki din ti saan nagsikog. Tanog nagsikog, mapilitan na ka mga asawa ken kuana. Kasanong pa'y tarapaap ko manong nemi no makasikugak kat nagasawa ka dakos. Saan? Kakayat ko na. Numan pa'y kang kanayon nga bagbaga ni Eva idi manong nemi isang patnan ti bagina dito balay kat agasawa kami. Ngam kakayat ko na. Kahit kong tulungan diri kapsat ko. Nukas kasanong lang agraduarton manong nemi ni Shirley nga Jack, iti high school, kat na talagang interesado nga agbasa iti college, pagbasahit. Ngayon, aduti, giti, agkong ko na. Kabaylak nga ta nga pagbasahin ti kapsat ko, nga Jack, idin ta mangalapak lang. Manong nemi, siyak ti mangalap, ori na dawel, ti baybay, mapanak na tagkalap. Kayat ko na dawel, no na duma. Tagpaigit ti ikan ko na. Nadawil man ngagpeso no kita am ti baybay ngem no bumatok ka nalinak iti uneg. Ore dawagem neta manon nemi kina Arnel sa Busonido. Saan mat kedi manong nemi nga panagpanalaeng iti pagkalapak uno sareg. Adapalned ko. No tiyempo manong nemi ti panagpapalned inakipakat ti palned ko nga sigay iti sardam sa kunto sangaten iti parbangon. Makachambak ba ito ang duma? No, kuman lang ang takwartak yung puunak, manong.Adapanggatan ko ti bangka di motor. Makaadayo ako, mamit. No, ito ko mapagpuunak, kakwarta, manong nemi. Tapos no, makagata nga, kadagiti moderno ang pagkalap. Siguro. Kaya kabaylak nga tamat nga bapalbaliwan ti balay mi. Kabaylak nga tamat, manong nemi nga pagbasahin na kita talupay nga kakapsat ko. Ngayon kasano nga matungpal na nga rapahap. Naginggak lang dito kas may sagang nila nga mangalap. Manong nemi today di nga rabii na alukoy nak ni Eva. Nakapanawan di kitipadag ni minom tanal na ebos min manong nemi ti talo ako 4 kantos. Gustunan ko na. Manimat no aglabas. Naibos bumiten manong nemi ti pulutan mi. Na tinuno nga duwabang bangan ken talumat nga nalap-ap nga mulmul nga nagbali nga kilawan. Itabay lang nga owagan nak dinanang tapno mga anak ko nabsog ako nang konak. Papanam nga ron. Di kita kahapsat ko. Nalpas na ti assignment dan nakapangalandan maturog dan. Rabin.
Galas 9 eh. Hingga't na ginanaanak, no din mo kayatan di mangan. Mabit lang na. Dublik tagdigos. Muklat na mo ng detoy. Agur oray man ang dadyang eba na taigit ti bye-bye. Tunokon masigwam. Iso ka ti kayat mo, ngagbali nga asawa manak. E din to tasama lasik sika kat ti lalaki ti biyak na. Hadapin ako mang dagdagas kayong kuha nga ti kotse. Schedule na siguro. Ita, keng ka. Ngayon to bigat, sawalin to man nga schedule, sawalin to man nga lalaki. Anak, agan-anad ka. Baka makaalak at sakit. Gapo iti neta nga babae. Hinanang mo. Kahit yung sa mo natasakit at Eva. Ano tamo? Baka di ginado mga lalaki yung mga susar kay kuwanag at tago-susar da iti helmet. Sika, di kakil helmet. Kaya tag-helmet na nang taong motor ko. Di kahit ko sa wine, kondom. Sige na lang, hinakindi ko santa. Agur uray ni Eva dita, igit di bye-bye. Diyak kumuhat kayat ti mapan manong kanusto ni nanang sa pulan ti panaganad. Ang dati kada inom ko, albasan na kada. Ito pala nga mailiwak mat manong, nabayagan din na odi. Gusto ti ko na ni nanang, no makalagip ni Eva, umay kanya. Ngano saan nga makalagip, saan nga umay, awan ni Suna. Ngam gabota siguro siya ti schedule na ita, pinagusto ka. Pinugustuwak ko nak, tamay sa ka nagiti papanamin ako nga na isang at nga bangka, manunemi nga saan, nabayagan nga saan, nga na isalsalog. Amuda siguro manunemi nga iso ti papanami kini Eva, nga pagay-ayaman. Siguro kunada, no matanimaan pa nita bangka sa may salog, baka o makalapan da, gabot pagay-ayaman mit, gadwa. Awanan ti sa pulak met kindi kini Eva manong name tay supay kitag gawa. I can manage sweetheart ko na no. Alagit lalaki ak, tao ak. At least makaraos ak. Maitayo kami ngagpadpada. Kalpasan dita manong name kuna na kanya. Marlon, kahit kung dagtal na. Ngayon di ka mo sawan. Saan ka natal na ita? Siguro amom. Amok nga. Salang sisyak. Tsaka mo. Nga isong nga ko nakakahit kung dagtal na. Di agistik kan ka. Kaya nga sawan, anugutom nga salang sisyak. Uy, tako nakanganodan nga imposible nga di mo amo. Amo pa inanang mo. Kat asinungat pagstikam. Siyak? Sikat kayad ko. Jadi mang dagdagas kang karod nga ti kotse. Ito asawa na. Kahit mo sawan siyak lang ti baro. Tuwa kayo nga baro. Ngayon sikat kayad ko. So nga alak to nagitarawate ka. Tam. Umayag to sa Jabalayo. Saan na ka nga pasangbayan ni nanang ko? Tapay. Saan nakakayat ni nanang ko? Uri saan nakakayat ni nanang mo nakayat na? Ken saan ka matakayat? Ditoy. Ano pala sa pulam kanya kadaksing petak tumaten? Oh. Di sakno ko ti mapanagilako ka na giti makalapam. Saan nga ni nanang mo? Di makatulong akin nanang mo. May nayon kang ngiwat nga palamutek. Napi kumamot na trabaho. Di trabaho akton. Ano trabaho? Di sumreka nga kwa. Nga niya. Nga ang baling nga waitress. Waitress? Uy, iti? Pagkapong iyan ti waitress kita restaurant Ano nga rin nga restaurant? Video okay bar. Loko ka. Nagbaling ka nga GRO? Kaduin. Ay, apo. Eba ya. Gawit akit din. Maminsan pa. Maminsan pa, sweetheart.
Hanin, man, kasano nga saan kat ni. Igkamak, nagungarmat manen. Manong nemi awan kini Eva terapap ko. Ano kas pagari nga talagang isot agbaling nga asawak. Gulo. Adada manong nemi nga saan nga matungpal terapap ko. Baka agpamilya ak kat adot putot ko. Adalang arot talo nga kakapsat kon. Siyak lang arot din ti panakaamada sa adan to pala putot ko. Imbaglagi din manong nemi dasang inaramid ni ni Eva ti bagbagana. Ibagbagana lang ng saan namat nga ramidan manong pagpindasan na. Aging gang iti may isang aldaw manong naming isasalog ko iti baybay na mapanagpana. Manong, bakasyon, summer. Nakadado nga mi manong naming nagiti umay iti batog mi nga baybay no kasta nga summer. Tado nga rin iti umay agpipiknik, agdidigos. Agkapoda manong naming kadagiti kabangyabi nga mga lugar. Agkapot sa bali pa nga probinsya. Iri manong nemi taaddag papaaraya. Ada malmalmes? Nga manong nemi ti mga rayat ken kuhana? Manong nemi. Ada yung mat nga rudit kasadgan nga beach resort nga ayad iti agalaw. Natudigan manong nemi nga mga law karili kasto ti klase na kapasamak tigit ti baybay, uno iti baybay. Kapilitan manong nemi ni batak ti panak, ti butoon ko manong nemi, kalpasan na, ti marayag at ti mapog nga nangarayat kan kuha na manong nemi. Lumneden manong nemi tinapintas nakapudpudaw nga babae iti makadano nagitayan na bimatukak sa kuha. Inlungaw manong nemi. Iti pa nang ilungaw ko imbaklay kumaten manong nemi sa ko saak naglangon nga nagpaigid. Adon tinainom na nga dano manong nemi. Kasta una yung ti danag, di kiti kakaduwana. Kasta una yung ti aribongbong, di kiti adda. Iti dahi nga gundaw, ngim kunak kanakuana. Daywanak, saan na kayo? Saan kayo maribongbong? Oh, kumatay kayo! Ay, Manong, kabaylam ka di? Itara yung ti ospital. Itara yung ti ospital, kalpasan nga ipakat ko ti first aid ko na. Kinapudno na manong nemi saan nga dahito iti damok ng mga isalakan iti malmalmes wunalmes. Mouth to mouth, manong nemi nga first aid. Awan ti makaiparit siguro kanya kunak. No, the boyfriend na ko man ito nga babae, baka iparit na. Di maumat ti mga iparit. So, akin tuloy ko lang ti panggap ko manong nemi. Siyempre, inamalak, dagiti bibig na, tingiwat na, sa ako kinunut, manong nemi, tapno parawarik ti danom, nga nainom na. Napaot, ada dagiti manutnut ko nga danom, manong nemi, kalpasan na, pisitek pa, tibuksit na. Tapno ni kastakit, makatulong pa, manong nemi, nga voluntaryo nga rumwarte danom. Awan di Malaysia, manong nemi, itiriknak, ken panunot ko, no dikat awan sa bali nga panggap ko saan nga mangisalakan kang kuwana. Agas iti panangisalakan ko, manong nemi, diga dumaidi nga inalaw ko, kanang ipakatak dito, first aid. Hoy, aking ka manong nemi, nga, hagunin, ha, iso palangmet manong nemi, ti panang matmat ko keng kuwana. Nagpintas sa pamaki, nagpudaw, nakatupis manong. Arig na, manong naming at ilaeng mungay, ti mansanas na iti malinglingdan.
Ngem ti ba kabuklan manon na di man sana sakit makitkitan. Sige, babalin nyo ang itarito ospital. Adalugan nyo? Ada man. Uy, makan. Laglagay nyo ha? Taros yung kadangos kasi ng ospital. Ha? Malagi mo ang tinapasamak, miss? Hoy na. Nagkamanak. Sige. Sige, pagkatan nyo. Awan ti bang magkat? Siya ako na nang magkat. Paano? Sinakroy ko. Kat kabayatan ng bagada naman nung namin sa dino, iti pang iturungak. Iti ang ura na kaparking nga kotse. Kimpet isuna manong namin ititingin ko. Tapos sana ka marigatan ng mga bagsakroy kayong kuhana. Ay, kamanak. Okay. Hanat nagan mo? Marlon, takatuyak. Sika. Siyak ni Isabel. Pwede makadanon kami ni Coach Sema nung name darang inlogan ko ni Suna. Sige, tara yun. Kasabulumad lang masikaso ti doktor. Nuwang pa na ipakat ng first aid. Sige, agaman kami kang ka, pare. Sige. Insusurot ko ti pinagkitak manong name niya mga umadadayon nga Coach. Hindi nagsubliya, kiti bye-bye, tapno mapangkualan ti pana, kenti butuon ko. Hoy, pare. Talagang sikat ka. Sikat. Puo ni swerte mo, tanaraman ang tibibig na dyan na pintas ng babae. Kapilitan na kasta, pare. Naanat na may mas na ang bibig. Yung bibig na, unang yung bibig ni Eva. Yung bibig na siguro, gabata sakpay lang siguro, tinakakudnot. Pag kunaman, akong boyfriend na kata. Siyak na nang damo ka na bibig na. Siyempre, agsublindo na dyan, no umayagyaman kang ka. No, muna nga bigbigan. Sa bagay, nagyaman mo't kanya kitahin. Anang katag, buenas ka nga tama pa nagpana ita. Sabi ko mga Jack Buenas. Sige mga pare kay. Okay, di kayo kumabot magpamuspusan tap no magkalap kayo ba't madama ka mga nagkalap itay. Ano kapag kalap yun? Kay bani pala daw. Ano ito kalapan mo ng baraungan kada mangarap, manarat. Anong naimindjimat mako na nga buenas sakit na iti nga aldaw? Gagangin na ba namin iti naalak lain? Dado lang naalam anak. Basit ng oras ko. Noon at nadagdakla oras ti ko na-consume mo ka na dyan panangalaw mo ka na dyan nga babae. Huwag nga rin na. No, apikid di amin Nga dito iti umayanda nga pag digdigusan ka ta. Dapat beach resort sa jay. Baka no, full loaded. Unusan ka ta. Kaya't naman dito Siguro na nang kat na ikari. Agsabat ti dalami iti nga babae. Ngati kahit mo sa wen. Nadalang orden ni Eva. Ayun yung talagang sangko kayat ni Eva. Kalbasan ti makalawas manong nami nga naggapuak manin iti bye-bye. Naka-short, siyempre. Naka-sweater ak no panaak. Adikat no, nangisitak lang aro dun. Di at dapat ngumingisitak. Bagbagin ni Arnel, tao rin nung hanggang umisit ta nangisit din. Hindi at dakot siya manong nami nga nakaparati sa mo ti balay. Napasarte nga. Dasa nga ili. Dahil sama ti kotse nang inuganan da idi ni Isabel. Ini na da rumar di balay manong nami nakaseksexy nga babae nga hasta ulit ka karentar na sumabat kanyak ni Isabel. Mano Marlon? Yeah, Isabel. Nakatadot alam Nakamdon ti manggatang tapos saanin nga mapanaskan pa yung mapanilako ni nanang mo. Ada kami kada papakin ni mama. Lakit pasensya kayo, tananong mo nga balay mi. Okay lang. Apa nga may ka? Kayo? Ulitak to may kumagyaman. Dito may matendumano ni nanang manong. Alala ko. Ala kong digito tanak ko nila ko. Gatangamin latan nana.
Kasta ko namin nun, yaman tinamkalapan ni Marlon, gatangin min. Sige, manong nemi, inuman ng matbatan na ni Isabel. Inalan manong nemi nga nang tidwa ubon nga ikan nga napala. Saan kami pa nga di manon ito? Isabel, mabigla nga. Abay, naglabas at nagbuelnas. Nakapagpagkatibagi. Sige, yelos to nga. Tang, ada ibagad na papakin mamakin ka. Abay, ating di husak manong nemi. Pampanunotek, ano nga tatibagada? Siyempre, umuna-una ay agaman da. Siyempre, salakan ko ni Isabel. Ada nga tagungko na, nga itadakan niya. Ano nga ta? Kwarta? Diyak lamo no kwarta unahan niya. Hindi ba kadi gusakon manong nemi nga naka-short, naka-sando si maong akon kadagad sa ngayon. Ti Macder manong nemi di kita kasawa nag-anak ni Isabel. Kaya nakalamano. Agaman kami kang ka, barok. Nagsalakan mo anak mi. Ni Isabel ti kakaiso ng anak mi. Graduating nga ni ti college. Kaya naistorya na nga rin tinapasamak. Kaya siya saan ka nga nagbasa? Naggraduara ko man nung nagbasa ka tuloy-tuloy. Sir, ano kaya't mo kapag kurso no, pagbasahin na ka? Pagbasahin na? Kahit ko nagbaling na siman, ngayon mo nagbasa, laglagipin nyo, sir, nga, isulat nga sana kang makapagbasa ta sa kaslas siya kung breadwinner, iti pamilyami, tanool niya kang ngortiyama. Awan ti pagdanagam, tanuan niyaman ti kasapulan, di kakapsat mo, da kami pa hindi makam mo. Nagsalita kaming kinanang mo, dati balayo akit sa nga natalgan no, dari kiti bagyo, naroon na napigsa bagyo. Padaklen tayo, kan palagdain tayo, tan mo, natalagit pagyanan nyo. Sir, apa nga nabintin nyo ti kastoy? Ikaw po, iti pa nangisalakan mo, ti anak mi. Siya lang din naramat ni Apo Diyos ng mangisalakan kay kuwana. Kwen, kas pa nagsupapak mi. Arami din mi. Saan nyo ko mga pagkidkidanin? Gabot na pakaragsa kami na tumulong ka supapak tinembag ngayon pahay mo. No awang ka, timilamon, napukaw mi kumanti ka kay so ng anak mo. Dahito yan ti pakatungpalan di kita rapa po na. Ore may saklang agagangay manong naming nga mangalap, pumapana, pumapalned. No, iharig ko manong naming tinanamin ko katrabang unay. Gabota, kasapulan nga tipadak, tulungak, isalakan ko tipadak nga tao. Ngam nakapatangak mat manong nami iti pamilya nga muda ti tumulong nga bigbigan ti utang nga nembaganakan. Kasi sino kumatagkid-kid no mangijay iti dayta nga grasya. Idinto talaga manong nami nga kayat ko tagsubli iti pagadalan. Napasama ka rod manong iti panagbasak. Iti syudad. Iti dami na kasapulak manong nemi kabayatan nga may padpatakilan ken lumaglagdan ti balay mi. Ket nung asta nga bakasyon manong nemi mailiwak mat nga mapanagpana ken no dali gidi mapanaakon manong nemi ket mapamit ila ko ani nanang iti daduma ta adumat unay nga si Daenmi. Umas dagbat manan ti kiti barkada. Pare! O pare, naluton. Amuklatan, basta magtuno ako, mga ramit at tikilawanan, umay kay maten, with the 4 kantos.
Apo unay swerte mon pare. Kapay, nagbasbasa ka nga damang pagbabasakin ka. May sakang iskalar. Kalbasan na dandani malpasan di balayo. Suportahan pa yan, iti naganak ni Isabel. Iti pa nagbasa mo, iti kakapsat mo. Baka no, grade 4 tumatan ni Adjem, Shirley, college tumatan. Kawa na. Nakagasgasat ka, Marlon. No, kasanulain kita, may sakanton nga siman. Lumugang kanton di barko. Ada doon tuman yung tipintas di biyagyo. Wen, katulungat, siyempre, di kakapsat ko. Hala, itasar yung haro din narak. Tinang mangalan ti basokin danom. Rogyan tayon ti uminom. Umaymat manin ni Eva. Pare, tawanin ni Eva. Baka samon nga kahit ni Eva. Pagparosan, pare. Are, likli ka mon. Amangan mat numaamuan ni Isabel. Ket hanga matuloy nga ta kayo tagasawa. Sino? Isabel. Sana ka may karikan ko na, pare. Ay, hanya ta mo. Baka sana malipatan ti panang not-not mo yung bibig na. Nabayang mata nga sang imay. Kasano pa nang itad na suportadakin ka? Deposito tayo di bangko. Nangopen na ti account ko eh. Katsadjay. Di kita nga gastos ka na gito eh. Dalatan engineer kan ti ama ni Isabel teksin siya sasagita. Sa bagay. Baka na kayo matlaki ni Eva. Ngam saan nga na kayo kini Isabel. Tsakla mo. Ngam saan ko kayat ni Eva. Nagtugaw manit manen manong name ni Eva, iti asidag ko, iti abay ko, iti imara ko. I miss you, sweetheart. Eva, isardingtan. Ano? Jakon kayat. Ano? Di mo kayat? Gapotad na sa Bali? Di Jen Isabel? Tinsalaka mga babae? Awan din yaman ng relasyon mo. Sabi ko rin nga kayatin. Tsak kayatin. Isardingtan. Awan matila pagtungpalan na. Nagbalbaliw ka. Balbaliw mo titurong tibiyag mo. Adayo nga ka. Kayat ka. Sorry ha. I miss you. Galangin isapol sa Bali. Namangkudkud. Eva, kayat na. No, pagkanano ka. No, saan na ka nakayat ni Marlon? Naguni ka lang kanya. Baka nalalay ka ni Marlon. Bumatok. Bimampanaw ni Eva, manunimit amadlaw na siguro nga talaga saan ko na kayat. Saan nga mga isturbo. At ako ni second year college, manunimi, ag first year college mintin ni Shirley. Kaya babayan titulong manunimi, di kinaganak, kini Isabel. Nagbasa matisuna. Aginggang iti may nga nabii, manunimi. At nagsarding ako sa iti balay, sango iti balay. Tikot siya man nga nanginuganak, hindi kini Shirley. Shirley? Ni Isabel ko na kuma. Ni Isabel, manong name ito dim saan. Marlon? Hi. Sino ka naman? Si siya. Sige ka? Sikat ng drive? Ninanang mo? Abay, so masapol mo. Nga, loka tato ko board ba di konsek na pagkatam na kiti ko grocery. Nag-grocery ka para ka na kayo. Okay, hindi ba layo Okay. Naangay dito house blessings ang kay May. Napapang mo di abda. Pasensya kan. Ito lang nga do oras ko. Sige. Nagipang nabii manong name ni Shirley ka na kami. Kalpasan na yung ore ko lang manong name nga bagana nga map inakon ko na. Marlon? Sila kahit ko timapanitigid, bye-bye. Bumalinak ka din nga guyugin. Siyempre, sino ko matimang kuyug kang gano'n sa nga siya. Kaya masabala kuyugan ka. Ang ano, dapat mang-rip kang kadita. Nagkuyog kami manong naming at gabot siguro dati na maure nga kibinek. Nagsot nang ikamtima. Sika ha, saan ka ang gentleman?
Dapat kibiyan na. Sorry. Nakamay kari. Nandiyan mo sawan. Sana kami kari. Saan ka kani mailiw? Tiyan na. Yung siya, kaslakan ka na yung kumarikrik na ti panang not-not mo ka na kitipipik ko. Ada puot mo, edi? Pwede damo siguro ang patipuot ko. Ngam ka na kitinaud-uding. Napuotak. Marlon, saan ko nang mainan tibirik na. Noong pa amok ganda ebam. Ha? Awan kami. Nasya ito kasta. Naggraduar kon, isot ka po ng busy act, tas siya kon ti mga sasikaso ti business mi, kada papakin ni mama. Dua pa nga taon naggraduar kan to, di ba? Ano ti panggip mo? No makapagturpos ka. Siyempre, itrabaho ko ti tinurpos ko. Di may kawan to, di bay-bay. Nga awanan bumatok-batokan ngagpana. Saan ko lahat na malipatan ti kinaman ang ngalap ko? Aging kang adaki-tiki ti bay-bay. Sumkan tumit lang ti iliw ko makaigam ti pana. Mangiplasta ti buton ko. Tumapog, bumatok. Ngagsapol ti panaeg, iti tangrib, kada kiti kuweba, nga ayan di kiti panaeg. Kuweba? Sumsumrek ka kada kiti kuweba, iti tangrib, nga bagbagam. Among, kasla tsak among di term, ngusrem para iti baybay. Ti amok lang, iti baybay, daluyon, danom, di kiti coral reefs. Napinas dito iti kasting oras. Dito ka dinukat pagiganan nyo kini Eva? Saan? Jam yanan. Alangan mo nga, iti papapanami kini Eva, ti pananta. Ano nga di papanan nyo kini Eva? Ano taramidin nyo? Naskit ka di pala yung bagag. Ipat patig mo ka rin Eva? No. Sino ti patpatig mo? Si Ka Isabel. I love you. Namapay sana kami kani. Maikari ka, you're my hero. Sika tinituding ka na ikari para kaniyak. Saan nga sungpiat na mamaki ni Papa. Tinaibagak idin, nga talaga nga nainlabag ken ka. Saan nga ka po, tayo salakan na. Ngam na ikari siguro, ken sigurado. I love you to Marlon. Kahit kuman na maramanan di kinibibig mo. At siyempre, manong nemi naglanang di kinibibig mo. Itinapaon. Saan ko pakit napupuutan manong nemi nga nagkarayama si maluksok ti dakulap ko ket minasahig nagadakapimpintas ti sukog na manong nemi nga mansanas ni Isabel. Ngano talaga kuma nga kayat ko manong nemi ket adda ko man mapasamak ka na kami ngimi sumadlat nagkedked iti madlaw na manong nemi nga maaros kam nga duwa. Thank you. Naggratuar ka ba eh? Urayan ka. Awan ti pagdanagam ka nagiri kakapsat mo. Kasing ka rin eh. Dapapakin ni Mama. Ay, agyaman Isabel. Sikat ti pakatong palan da kitarapahap ko. Kadagyaman tadimteng kay di biyag ko. Nagyaman matken ka. Babain keng ka kit nasilpuan ti biyag ko. Thank you, Marlon. Manong nemi talo nga tawen tinapalabas, hindi na kapag-graduara kon Canada kon nga si Makay iti barko. Natong palan tarapahap ko manong. Idi disag ko di barko manong nemi kaya di muna na panang trabaho, idi kinasipan ko.
Dito yung nga natulag manong name ti kalay sami. Ti kalay sami ken Isabel. Mabainak ko manong name ta isuda pa iti nang isagana ti amin-amin nga sa mga isagana. Kahit kumat ng idanon manong name ited ti ornong ko em saanin ko nada. Ta isuntukan at may nayo na pangrugyan mi iti asawa. Nagraduar matan ni Shirley manong name kinadamat ng trabaho na kada kamin kay ni Isabel nga asawak tinang ituloy anang tulong ka nagdidwa pa yakapsat ko. Inanang manong name ni kanmi ti puunan na. Tapos ni kasta kita saan laang nga nagiti napampanaak hindi di mapan na ilako no di kat nagbalinan nga komprador. Idi madlang igid ti baybay manong name tinang ipatakdaran mi ti balay mi Kenya Isabel. Naulit-ulit manong name isasakay ko ti barko ket sakbay ka nagsubliak. Aday din si Kog ti asawa. Kaniti panag sanglad ko manen manong name nga bakasyon. Naipasangayan ni Junior ko. Ket sakbay nga si makayak manen ni barko manong name nasikugak manen ti asawa. Aging kang adan talungan na. Kuna kanyak ti asawak manong name saan ako nung sumakay ti barko. Isulat ka nun saksakayak. Tatulungan ko ni Suna manong name iti negosyo. Ngayon patawid na ginaganak kang kuwana. Ta isungar ti kakaiso na laing anak na. Imuno na manong name pimusa iti katugangak nga lalaki sa simbarno ti katugangak ang babae. Ngayon narnek na manong name nga nangayaywan, nakipulpulapul kanigdaralo nga puko da. Si marunumat manong name nga nagpakada ni nanang. Kat tinaudi nga kapsat ko manong name. Ison iti nang ituloy, iti negosyo, iti nga inbati ng patawid ni nanang. Nabenta sa amin manong name iti biyag, di kapsat ko, akasmet ka na kami. Tigit ti baybay manong name. Saan kumatlat na malipatan no magkagatak nga mapan bumatok. Alaik ti panak ken di butuon ko, sak mapanagpanak. Ngam sana nakas idi manong name ti paot ko, munahin ti may isang oras. Ngayon tumatan manong name ti pagsasanguan mi kadag iti barkadak nga dati, at damat tin pamilyada. So na lang tanagtalined na nga mangalap. Para kanyak manong name tutuloy ko ti kinaman ng ngalap ko. Taging gangad na ti baybay. Tiyak malipatan nga dita. Babaen ti baybay, nagsabat ti dalan mi iti asawak. Ket natungpal ti rapap ko. Anang paduras ti biag mi no man pinasapa kami na ulila iti ama. Dito nga rin ti pagkasalitak manong kanagyaman naklauna iti anus mo nang ibasa kas may isang manghalap nga no man pa'y nakapagraduara kon kaya napintas ti kasasaan mi bigbigak pa lang ti bagi kas may isang manghalap. Sabi ko man, tandam at bati nga adal, liluwakin pagsarmingan ti biyag, kanagiti patak, kanagbuyak ang dibingeg, more power to your program. Ti agyaman nga pagayam mo, Marlon. Thank you king ka, Marlon. Thank you mat kanagiti nagbuya.